Oy, tanay dayungan. Tanay datamongan. Salangi ko po yung With the Local Podcast. Hindi kayo one and only live. Kapapakang podcast. Inumalagkas. Ay, naksya po. Ako po yung Kevin Montalvo. Panupaya po medyo mitalwi kami ngayon aldong ni Mika technical difficulties kami kaya kaming broadcast. Mika problema kami kayang Zoom actually. So, kinailangan kami pang nagkasita metong kaya kami. Wapin, yami nga pa nagkasita metong. Nabali makamute. Ay, nami. Are you okay? Imanang hands. Ako po yung Kevin, apin po ining podcast episode 12 na ning coronavirus quarantine day 16. So day 16 na kayo po nung ngayon halata may kaba na po boki hands kaya kaka-quarantine me. So kaya panay ko niya magkaya ni mag-dread dili na. Ako malagas. So, we're broadcasting obviously. So, kami po kami Bale-Balemi. Live kami po ngayon on Facebook, facebook.com/WeTheLocal. Ma-upload niya po yung episode ni kay Kenny Morin. Ang po kami YouTube channel, youtube.com/WeTheLocal. Bayo tayo po mag-umsa, we'd like to tell you that this episode is brought to you by Ware Kapampangan. They are our sponsor for this podcast series. You'll hear more about them later on in the show. Kaya ba ko lang po ngayon, kaya kaming mapanagka sa co-host. For this and the rest of the podcast. Yeah, for this and the rest of the podcast. Kaya ba ko lang po ngayon ako mapanagka sa co-host. Kaya ba, mumuna, Celine, mapanagka sa Bat Kembamban. Celine. Oh, hi everything. Well, baya ako ito. Aliway kita. Wala akong sasabi. Mapanagkastamuan Kenny. Pre-recorded ya pala ito na. Okay. Kumusta Celine? Nanong na kami mismo kayong kiluwal ngayon since 16 days ta na kayong quarantine. Ati kong panamdaman yun. Ano? Nasa wisdom tooth guys. Kita mo, makakamising pa-dentist na. Ako rin kailangan ko na rin pa-dentist. So feeling ko apintay mo muna tanggawan kaya rin quarantine kasi aliwuling-buri mong gawan pero ala no choice. Kailangan mong gawan. Kailangan mo talagang gawan. That's true. Sinabi ko na po nandun na Chuya naman ni Morrissey. Hans. So and with the Felix my baby boy. What's up Felix my baby boy? Ano niya? Nano nga mismo kayang kilwal Hans? The fresh air, the people, beer. Wala rin ako malumol Wapen, wala mo talaga ako malaring lumal kan balen Fallout shelter ka wari. Lumakamiss tang mag-drive kasi yan yung may grocery ko anyang Sabado yata na ako biyasa mag-drive uning shift taking the drive. Ate ko share. Wow. Mag-drive ko pa luwal Marcel kasi magpa-refill kung danom na. Mag-drive ko pa naman on the other lane. What? Wah, seryoso. Feeling mo siya Hong Kong. Pilan bang days ni Abalo kakayalbe foreign films? Aling uling rest sakenda chula other side. Yung balo na basta mag-drive ko other lane, magtaka ko rin kasagana At chula ba? Nanalagay ni din niya Ay sabihan na kasawa ka ako. Nanano ka kaya na. Kita ko sumangin na. Tao. Wow, seryoso. Sinahan Bruno. Alida kasi malwala sa timong motor ang pumeto nga sakin. So, lupa kasing bibwerta ko mo Balang bibwerta ko mo. Pero mag-stay ko kitang lane nito at least mga 5 seconds, mga nyan. Itang straight ko mga nyan. Tauhan ko, sabi ko, ano ko sa mga day niya, mga nyan. Gawa ko na minsan yan. Clark. Of course, meron ko. Gawa mo uling, unconsciously. Look, sa one day, Dinub ko kay traffic light Napamasikan, ako muna kayong line. Ako yan Sabi na, traffic light. So, kaya kabilang lane. Kaya ting jeep kang harap ko. Aguli na niniya ako. Saan ako pinarit ang kay? Magbante. Ay sabi ko, taga-Tarlac ko po kasi. Uite. License ko, taga-Tarlac na ako man. Racist. Bigla. Sintu-sintu yung Taga-Tarlac ko po ako. Nag-sign language siya mo.
Me no speak Pampango. No hablo Kapampangan. No hablo Kapampangan, ali. Biasa Kapampangan, Ali. Wah, Alam mo na. dimdamieren po yung Bruno. Ngayon apinta siguro nga miss na itang pag-drive kayang right Long lane. drives, actually long drives. Miss ko yun. Sobra. Miss ko rin yung magbisikleta. Unay nga, malihan na ako magbisikleta. Unay, enak man kay. Enak man na, nahita? Matamad kong migising maranon. Timpo ating, bala mo mapaparanoid na kang lumwal eh. Kasi uling, maski alam makanitang tao yung giluwal uling. Tapi, Ito yung pinositang kayo. At yung pinositang kakilala ko, Madam Mika Wise. Pinost na kasi ako sigurado nung word per word makanya niyan eh. Sabi na mo, is it just me or ingaman na balang lumwalya kay kauli na feeling na ano na yung karinat. Wow. Ang feeling mo paranoid ka na, feeling mo ating something kaya ka na yung makakit uling pingeta kagiting kalaban eh. That's the extra precaution na tiro na kaya katamo. Kaya ang social media, maglinis kayo, manininggawan nyo, blah blah blah. Bala mo, magita mong extra cautious, which is ito naman ngayon especially at this time. Basta kaya mo yung kening comment ng kay Mr. Lawrence Ibanez. Sana po i-guess nye. Oy, Celine, taga Barrio may siguro yun. Sana po i-guess nye Sir Mike Pangilinan. Karang tutugin yung episode na. Akasabi ko na oneng kay may na internet. So naging internet. Naging internet. Ay, basa kay Pineda Nel. Hello po, with the local. May pabengi po. From Sinipit, Cabiao, Nueva Ecija ba? Nueva Ecija. Dahil Kapampangan. Pineda Nel, mimingat ko po kay Nueva Ecija. Yan. Bali yun daw rin pa dahil Kapampangan, Dubai. Onerang taga Dubai ngayon. Matutudla pa. Nananawaring oras ka rin. Di, panapon, 4:50 PM. Magobrala, mga yan. Magobrala siguro, or magbiyayla pa uli. Pwede. Parang makiramdam, mimingat kayo pa uli. Ito po, yari na naman po yung metong oras. Naning local podcast. Ali po, ako mama ko. Biro mo. At itang maulagang pisabihan ngayon eh. Ini pa, may comment. Nida, Edwin, Aguli, mamasa ako. Yan, may ako king comment. Nakabisa. Okay ni. Jocelyn Del Rosario, hello with the local. Yan, kompleto. Kompleto tayo na. Jocelyn. Wapin. Kampo yung Rico Munoz sa Chula. Kompleto tayo. Always present. Malyar no mag-wish siya. Kompleto na yung si Babeng. Mag-explain ni Jocelyn. Late ya ka na nabeng. Nabengi ka no. Explain niya. Paano pa? Igami pong may late ngayon eh. Igami pong may late ngayon eh para kaya kayo. Game. Nanong pisabihan tam? Malbeha naman Paulo Feliciano. Uy, Pao. Kadaratang ko at yeri na pala. Ali, mag-umpisa pa. Mag-umpisa pa kay kamo. Yan kamo. Bali, ang palubda nakakabod kayo na yung balo. Like right now. Nalog na pa yung Zoom. Nalog na pa. Okay. Game. Nanong kasi pisabihan tamo? Tama topic eh. Ati kasi sinadjust sa topic bronze eh. Mag-comment kayo guys. Mag-comment kayo kung anong brimpi sabihan yan eh. When to say I love you. Ati nga po sinabi nandin ni Bruno. Ati nga po sinabi Bruno nandin. Ati kong anecdote Kenny. Ito yung tatanda lang. Apin din sinabi mo. Ati kong anecdote. Niya kasing tuturo kong college. Sasabihan na mga estudyante. Dakala po ito turo kaya kami yata mga kanyan. So, medyo frustrated na rin ang estudyante ko. Edo ako tiro makanini, kesyo makanyan. Ako na sabihan na ng eskwela. Pero yung meto nga mahulagang era. Congrats. Santo Niño Elementary. Ali yung tuturo kang king eskwela, mag-prepare, prepare mula para kang bien. Wow. We prepare them for life. Prepare you for exactly. life.
Hi, Migs. Big shoutout. Anyway, meron ka rin edo tuturo kaya katamo kang eskwela. Ati kung aga na kang kanta ning brand new. Ano mga yan? Back in school, they never told us what we needed to know on how to deal with the pain when someone's breaking your heart. Apinting meto nga maulagang edo tuturo kaya ka, lalo na kitang edad mo ngayon medyo vulnerable ka. Medyo alambalo, and you don't necessarily get advice from your parents uling. You don't talk to them about that. You talk to your peers, alam mo ring experience kitang mga klaseng bagay. So, yung topic mo po for tonight is, Bruno. April Fool's Day. Nanim topic? Nanim itong sinabi mo? When to say I love you. When to say I love you. Yan. When to say I love you. This is Love Radio. Seriously? 95.1. This is. That rhyming miwas ka rin political Here's our hotline number. Nanto na yung peka-corning guy. Hotline number. Very hot issue. Wow, very maparing issue. Lalo na Kenny Pangangiles. Wow. Hey, that's right. Kasi San Fernando, ako balo eh. Ako balo ka mayor. Nino rin mayor. Uy, si Edsan. Balo mayor yun. Why, Mayor Edsa. Hello. Wow. Namburiya pala nga kiting San Fernando, itang intersection na. Layo niya itang page ng Boogie. Wow, Boogie yun. Yun, eh. 360 na yung intersection mo ngayon, no? Agit yung mabilog San Fernando, yung sentro na agit yung may nakasanting. Alagyan may kaya ganito, Bugs. Kening 360 eh. 360 yan eh. Wapin. Para ka rin barkada taging gaya San Fernando. Sige, alagyan na yan. Pakit tayo. Anyway, wait up, sabihan mo. When to say I love you? Where do broken heart go ka no? May comment. Ayan, ali. Ang sa tingin. Sige, where do broken heart go? Kong Ray J. Kong Ray. Nabing po guess mo. So, as a precursor or a disclaimer, kami nga po ganing with the local, we're all in relationships. Really? So, wow. Ating ngita, na mo sabihan, ating nga pa ng ka-video call. Wow. Nepa mo. Hindi ka naman nga lang ini. Masakit ko taga na tipunan eh. Wow, wapin. Totoo yan. Agyang at tsunami mo pibale-bale, masakit ko pa. Masakit ka tipunan. Hey, ninitong yung ko. So anyway. Okay. So anyway, at chuta mo at our point in our lives where we're in our respective relationships. Kami po nga Don Bruno, talasawa na kami. Then may tilang boyfriend, girlfriend, mga yan. Ako mo sigurado ng boyfriend pin or girlfriend, pero ito, tilangan sarili dang relationships. Classic MU. Where are you going with this, Mr. Montalvo? Buri ko mong sabihan, buri ko mong sabihan na at chuta mo kitang posisyon na makapag-share tamong ka rin kaya katamong advice siguro. Ako balong advice Ito naman expert ka mga kanyang klaseng bagay. Pero ito pin, when do you say I love you in a relationship? Ako may kapamasang article. So, palagay, when is the right time? Agli, napisabihan tayo ganyan. Okay, towards Really ko very Impis sabihan tayo ganyan is, kunyari ating kang kilala kay Bayo ko pa, mga nyan, MU ko pa. I love you. Then, So, kapilang ka mag-I love you after 2 weeks? After 3 days. To be honest, den tao nga ni, wala mo, maisin na mo manyabing I love you, kareng akilala mahan. Survey mo, palagi atin yung connection keng sex nung mumunayang babae o lalaki. Keng kultura tamo. Palagi, ninong munang mag-I love you, lalaki o yung babae? Very experience apparent. Ko kasi rin babae. Same. Really? I mean, but
I mean, guys, sorry, wala mo kailangan kumentong pang babae ngayon ni Kening Rumay na. Ali, joke mo, Malbea pa. Ali, joke mo. Wait, neutral ka, Hans, kikang gitna, loko. Neutral ko. Malbe. Coach ka. Kare Malbe, ako nakantala kasi tindang bias kaya lalaki kang atlo kibat. Ay, hindi. Paolo Feliciano, kapilan. Agad-agad na. Life's too short. Tambing, I love you, Tambing, ne? Tambing, password mo Tambing. Password mo na Tambing. Yari na po yung episode tam. Talo sa naman. Pwede say I love you, agad-agad ka no. Actually, maliliari ngayon, ne? Biya mo na Tambing, ne? Sabi natin kong Reggie, emo sigurado nung bukas. Sabi natin kong Reggie, burn the bridge when you get there. Burn na, Aliyah, cross the bridge. Sorry. Misquoted. Sorry, Solid. Cross the bridge pala when you get there. Ali ako na, ati kong masanting ang criteria. Ali mo for saying you're in love. But when to marry a person. You marry a person or you live with them, patse may kasundo na kayo kay setting kay aircon. Tumeri, may babala 25 ding viewers, May ako lang detang bisang makyasawa, Ali. Bala mo, metong yung factor ito. I think in order for you to really know or to really appreciate a person, you at least have to be with them for maluwat time and not ako sasabihan by years or makanta, but itong duration nyo of pamayabe in a day. Kasi karin lalunto retang idiosyncrasies na, karin lalunto retang ugali. Big word, Kevin's big word. Retang ugaling let's go back to when to say I love you. Ay, itapin. Not go there yet. Not go there yet. Okay. I mean, you've been there, two of you, pero natatatang basic. When to say I love you. Sige. Ating mangutang. Ano pong topic yung ngayon? Ito, Eduardo Romero. Ingkutang po king topic kayo is when to say Ali, feeling ko makanini yung question. Ali, when to say I love you? Is there a proper time? Say I love you. Okay. Say for example, dating na kayo na. Dating stage na, bla, mahanita. Actually, when to say I love you, yarin ta. Dininagay mo kay. Medyo philosophical. Wait, din ako niyang kay. Later duration na kasasabi kailangan sumabi na kayo. Masyado yun, Jen. Broading kaying topics. Kasi, okay, dyan tayo example. Sige, pag-date na kayo. Kanyan. Paano mo sabi na kaluguran mo ni yung kadate mo? Ano? Ano sabing kaluguran mo na talaga yun. By the way, ati kaming episode ways to say I love you in Kapampangan. Actually, keta pang episode mo nga determine mo na nung kapilan. Kasi in Kapampangan, dakalya levels of intimacy. So mag-umpisa yan ketang burida ka. Siya burime. Apin itang bala mo peka basic. Bala mo crush. Bala mo itang burime mo because you admire something about that person. Okay, but atin itang palsintan me. Itang palsintan me, apin kanito itang nganang kong Mike Pangilinan kaya sa research na. Apin itang bala mo peka masakit a form. Anyway, go. Sorry, Kevin. Sige. Alin na takotang ng silin. Let's go back. Pot nasasabi, Kevin? Mawawala mo? Masyado yung mirarasking kay. Papunta kay marriage. Ali, medyo masakit. Ali ka kayan, kaya hindi na kayang context itong sinabi ng silin kasi kukutang na nung kapilan may malyaring sabihan. Ngayon, kita kasing diniscuss namin kitang video. Baka na mo asabi. Nasabihan mo na. Ay, nasabihan mo na. How mo asabing sa daning tao ngayon ni makainiya mo pero kaluguran kayo. At bakit asabi mong kaluguran na Too broad. Anyway, Henrico Muñoz. Anang Henrico Muñoz. Makanini na mo.
Kayo pa i-share kung kapilang kayo may mag-I love you ka rin, partners you. Mumuna ka, Han. Yapin maili ko nandin. Mumuna yung... Manalbea pa mo yung Ayo. Hello, Ayo. So, pwede ba yung chat ka na ako na mag-reveal? Ako na mag-reveal. Okay, who said I love you first? Bruno. Buto lang ako sit mo. Ang bubulat ko yun. Ikaw ba? Muna ka. Dala talay lang tinis. Sampoy, Mika. Sige na, muna ka, Bruno. Talasama na ako. Who said I love you first? Alam mag-explain. Nino pang sinabing I love you? Nino ka na minunamig I love you? Kutaan ni kasawa na sinabalo. Alita tama siya ka kakeri ka. Matutod king pagkirang ko po tayo. Tutod isipin king ato ko. Patay. Shoutout ka to yan. Ali. Actually, Minunay. Okay. Naman pinlano. Napigilan. Manyam po kaking lugod na ako. Masyado na mag-overflow na. Masyado na mag-overflow. Naman napansin, unconsciously. Very interesting. Sabi na mga yan, Bruno, bisa akong mga I love you. Ebo na pa I love you. I love you. Siguro, karimlaning inuman ko, I love you. Bruns, ganti ka. Ay ne, Francis Di Manalili. Minunaya ka nung I love you, iayo. Is this true? Ali, siguro. What? Wait. Umalis ka dito. Let's hand speak. Umalis ka dito, anang ayaw. Ninong Minuna. Alang explanation, Ninong Minuna. Feeling ko... Otembalo. Yako siguro. Feeling ko yako. Siguro na mo rin sabihan na yung sinabi ni Blam. Sabi niya mo rin. Ali, I mean... I love you pala. Definitely na minamin na buri, yako yung Minuna. Okay. Usual naman ta kay lalaki eh. Kasi sasabi so utang bala mo dininang ko naman. Hoy! I love you! Okay. Lito mo. Ito. Bruns, ganti ka kang Celine. Nano. Ganti ka kang Celine, ika na mautang. Ugly. Ray, are you there? Si Ray yung kaya. Ray po pala yung boyfriend ng Celine. Tang mami. Wapin. Aliwa po yung Ray, manyago na. Aliwa Ray, manyago. Igay. Aliwa ayaw po yung boyfriend ng Celine. Aliwa po yung Ray J. Pa-mosure nang ayaw. Ali ako. Fine. May trap mo. Jesus. Tatrap mo, buset. Kevin, mahatsit ko ka, kuya. Sige. Yakong tagakotang. Ali ako. Okay. Ako. Kay, Minuna. Wait, ay mo pare. Minuna ako. Hello. Siya, ugly. Okay. Sorry, Continue, Kevin. Minuna ugly. May kiba ni Ray. Kabang mapahali pa ini. Yes, shout out Minunaya. Boom. Shout out Ray. Okay, Kevin, your turn. Kay, kaya kami, pipapatayin mi actually hanggang ngayon eh. Kasi naburing mi aminan na. Sabog kayo? Yung... Ali, naburing aminan na iyo. Malasing lang. Pero balo ko ya. Minaut na yung asbuk na. Itang, anong mga niyan? Kiba, diakap kayo mga yan. May I love you ka, ako mga yan. Di ba peka sa lagi? Vegan. Mete ako ba? Ali, alayo. May kuya. Nya sabi kayo. Nya pala masikang kalub ken eh. Nya masikang kalub. Next question. Pero same with Hans. Kaya ako mo rin itang Minunang mig. Ating importante mag-request kayo first move. Beren niya yan. Ating importante mag-request kayo. Last na mo pong request. Papag I love you, niya po i-Hans kang ayaw on screen. What done nito? Balod naman. Pa-prove mo na love niya. Wait, I don't have to prove anything. Diba? Okay. Okay. Bisa puta maglagop ya. Ay ni. Ay ako, next question. Ninong Minunang Disaburi
kang partner. I mean, ika Bruns, maraming crush yate. Erika, meron na kang crush. Bata, pangayan mo, nanding ka Ali, pa. example mo, Okay, mo munang sagot ni Kevin. Apat ka kini eh. Ay, ako yung moderator ngayon. Go. Ay, ka-moderator ngayon. Okay. Mabilisita. So, kaya pang episode ni Get to Know More, you're with the local... Wapin. You're with the local host. O sige, Yako. Amina ko Yako. Kaya lalaki naman natural mo ito eh. And then they just fall in love with your humor. In my case, humor. Kita mo naman nga yung offer ko. It's kasi you're fun. Mga Okay, Han. No, sorry. Anong question? Tayo. Let me hands ka na. Busy ko. Naming question kasi. Minong nang nagpapakit interest. Aro? Agli. Mesli ka kang Ray J. Nano ka nung sagot naman. Sagot. Yako kong Ray J. Yako. Pakibat nga naman mo. Block sa pas pakibatan ako. Pakibat. Han. Nanong medyo big yung question. Nanong Nino ng Mika Buri. Ali, Nino ng Mika Buri. I mean, Nino. May happy sabihan yan, pero yung minamin niya ako. Just to give her an opening, banta, sabi na Nerin. Kasi, iya ko rin, Me too. Iya ko rin, sige na, pen. Ali, joke mo. Pero yako. Uling ehon What? Sinabi na siguro, inano nga ni, E13 neta pa mamamin nga ni, buri ko bukas ba hanta E13. Mamili yung number na. Girls. Dapat 12 months. Everything is an event. Ay, saburo na, last. Ay, nano. Ako, Yako. I planned it all. Kanya, I love you rin. I love you. My job here is done. It's all part of the kain eh. It's a big it's a big heist. Ay ni. Yan po na nakakikit you. Ikaming kang with the local, kami mismo ay milabalo rin. So we're just knowing it now firsthand as you are finding it out for yourselves. Totoo yan. Next question. Pakanano ka maglolo kang partner mo? Han. Kaya ako maglolo, I think. I mean, pakanano may pinursu or makanyan? Okay, maglolo, guys. Kaya ako maglolo. Ali, kasi basically, bala mo mag-hangout na kami kante. Ali kami, sige, sa bentana mag-date kami. Although mag-hangout na kasi kami, bala mo beforehand. Okay, but ito... Oye, sagli, ating kung basa na comment. Celine, yamin ng Mika Buri. Crush na ako kano. After net. Kasi iba kanini yan. Kami bala mo small group talaga. Ulingi kami muing miyabe-yabe. Nimo, Yako, Yerika, Clement, Manta, Yandoy. Okay, but siyempre, sakin mo kanta, Vox, na gagamitan ng Bruno, metong mo. So bala mo, next question. Last na yung asad parati, Erika. Mas siyang paya ka malapit. Sagli, may pagmay Okay. May hot seat lang. Engaging lang kahit angin niya. Game. Ay. Ayoko pa didila ng excuses. Makibat. Okay, Celine, rin ako. Ikaw, Celine. Yako moderator. So, Nani ang magloloy Ray? Eka immune. Nani ang magloloy Ray o ikang maglolo? Ali. Actually, Ray, ako makibat pa na maglolo. Yako, linurne i-Ray para paglolo ne. Linurne i-Ray banta paglolo ne. This question is only applicable for guys. Ginamit na yung pangawid na lokal na banta. One ni Ray. Kevin, where are you in the street? Ako. Nano kasi? Makananong, binuladas ka eh. Siyempre, mga naman magong bisita, buladasa mo pa. Itang, kunwari, sabihin mo,
burimuk kanyan eh, makanya. Amanta. Sibat happy na ito. Okay. Atin labang kaya rin Kapampangan, like kareng lalaki. Ali, share ko mong bagyan. Share ko mong bagyan. May siping kaya kasing opisina kanito. King City Hall na. Kanya, Kevin, dati malagad diyang lulwal. Kaya pansin ko medyo maralas na yung lulwal. Maralas na lalabas kayong opisina. May nakarakal ko ng papel. Nano mo. Pati pencil. Hindi mo na pati pencil. Lalang pencil kayong opisina. Alam mo, maglarami Bruno. Kutang yung bakit? Eh na malulubo opisina yung Bruno eh. I'm a field agent. Hello? I'm a field operative. Yan naman balo ito. Pero imagine na scenario. Medyo malapit siguro ka rin. Typically naman syempre kailangan mo magpalto pa ring effort agyang makaninita na at suta na kitang panahon na mawawala na kanitang pamaglolo. Ali naman to ita. At supa mo rin. Orientay pamaglolo. Orientay pa Bruno, bayo kutangan pa kanan. At ikong next question pa. Bruno, pakanan no ka menuyo. Menuyo. Nani ka? Naglolo. Manamig lolo. Menuyo. Wala nang menuyo eh. Menuyo. Kongray. Tagalog kita. Kongray. Sagot ay pakibas. Agli may ako kakananing mic mo, Celine. Mo. Ya ako pakibat. Actually may sa aming as friends na. Yun na. So mag-enjoy ka ng company you together and then True. Bagya una ko na lang atad ding aliwami nga be. Totoo ito. Maski in apartment ang Erika kanita yung pera malapit. Yako yung pera malaut. Yako pa yung una, no? Super out of the way nung matad na ako kay Batatad ni Erika. Kay ba't magbalik yung baled. Dala Mikalugurang katapin pa. Bandating kay Abe Pauli. Okay. Mikalugurang katapin pa. Hello. Bandating kay Abe Pauli. Mikalugurang katapin. Giyawa ko na rin to. Next question. May utang kayo ba? Bayo kang mag-next question. Ating mong mangutang Kenny. Joji DC. Oing tactics ng Hanscam pa maglolo. Paki-explain. Di ako parati. May breakdown. Yung breakdown niya kanong 3 parts. Nanong shampoo yung ginamit mo niya maglolo ka versus ita shampoo gagamitan mo ngayon eh. Ali, balo kayo mangutang i-hands. Balo ka na tactics i-hands. Wala. Ate kong i-share kasi kanito may kaya kami. Amo par po tayo na makiabe next time. Ali, okay. Tayo hands ngayon. Ay, shout out kami sa Rebol. Achune Ebol. Yung pa na yung datang eh. In question ni Sir Ebol is, when do you say I love you? Yan. Okay, ate kong share na. Kaya bemi yaman ni Ebol kanta. Mag-shoot kami kanta king Arapi Samban. Kaya inaus da ako. Emergency ka no. Itang metong kayo niya Valentine's yata. Okay, Valentine's na. Ating minaus ka na ako. Sinabi na emergency ka no. Na emergency yan. Ating ang kilalang lalaki, marakal pa, mga 4 pa ng mga yan. Bakit nangatin? Kulang kay lalaki kaya kaming speed dating ano. Wow. True. Incidental kaya be ako Rihans. Ang pore tangalo aming kaluguran na. Okay, tiki ko lang mo, dela mila. Miras kaya ka rin. I-ebol itang may ngutang. Sa Rebol. And then miras na kitang speed dating spot kening Century. Kay at yun na kaming makanyan eh, medyo weird kasi eta namang kultura ito eh, speed dating, what? Wow. Okay, kay. Agli, Bugs, na pinitang photo. Ali, Bugi. Cut kanta. Emergency. Sorry, Bugs. Sorry. Nanitang at hand, di na nang ginamit ko kanta. Hapindi hands dito. Anyway, Edita, kay anyang may gumpisa na ita speed dating, bala matikan siya 5 minutes or less. Siya pilan minutes. Bala mo 60 seconds mo per person. 60 seconds mo. Ay dudurot kayo. 6 female yata ito or 7 female. Sorry girls, makasteady lang mo din guys, dudurot la. Ay, kasipin kay Hans. Mas balang lumipat yung babae. Betong may kukutang na. Oh God.
Ano? Have you seen Interstellar? Wait, anong year yan? Anong year yan? Kitang liya ka ng babae ito. Have you seen Interstellar? Balam 2016. Karinegi Gage nung burinate ang babae. Nung aburine yung Interstellar. Burina 2014 So, Hans, what yata. if sinabing babae, Ekepe Albenda? So, end of story na, Alana. Have you seen any other Christopher Nolan films? Sana kanto. It's just another outlet na say, let's watch it. Ali, bala mo, sabihan ko, Alben me, banta ating kaming piece benta. Oo. Yeah. Ating mangutang kening kaya katamang comments. Miss Claire Hoagland. How do you say happy anniversary in Kapampangan? O yan, masatingan ko tang. Ingpong... Ay na niya. Sige, go. Sorry. Ay, masayang kapag masusyan ning kaya katamong minunang pamiyagit. Wala makan tayo. Kasi kapag masusyan, alata mo kasi direct kay word for anniversary. So kapag masusyan na nitang kapag masusyan is celebration. So happy celebration of our first year together mga yan or bala mga tayo. Masaya kapag masusyan ning kaya katamong minunang banwa miyabe. Ayan no, dapat aching mix Kenny pa-join niya pa mo keng totoo ito, mix live. Naman dapat yung kitnan tayo Kenny Mapin. True. Mapin na. Pota onay pota malaparis siyang MG. Malaparis siyang Ghost on Cars Lock. Okay. Philip, daning next question mo. As a moderator, naning... Tatandaanan niyo pa ba kapilan na kay sagot ni partner? Peggy Batan. Peggy Batan, sorry. Kanano? Umpisan ko na yan. May utang kayo, mahal niya. Umpisan ko na. May utang ka. Actually, ang maintandaan na bala mo at yun ang kitang point na... Si Erica, make him remember. Ay, at yun ang kitang age ang pong point na mo nalilabel nga gana-gana. Bala mo. Past that, wow. Bala mo, pero ngayon, big issue yan eka pumayag kung ala kayong label ng man. Kasi oning makanini kasi kailangan ating kang assurance na you guys are together. Nung kitang mo ang girl, are we together? Pat siya sinabi ng yes, adi kayo naman. You don't need another assurance. You don't need to go to formality or na. Panandaan mo naman panandaan mo naman itang exclusivity Itang 1 minute, ala pa mong 1 minute ang makibat na itang bingkaya ka. Itang manta. So, panandaan mo naman ta sila Sorry, I've felt it once na we were exclusive pero ali pala. Ayun sasabihan ka ako na paramdaman na naman yung babae ko exclusive kayo. Okay. So kaya ka-importante itang label na. Big deal kaya itang label na. For me. Okay, that's respectable. Yeah. I can respect that. Ali siguro at yung ketang ka na ako at sumuring ketang part na bala mo ka mamaligwa. Dahil na kayo man mamaligwa ante. Bala mo, ala na kayo man tatagalan anything. Itang bala mo somehow part na nitang excitement na nita relationship me na may mong pisabihan pero follow you. Wow. Pwede mangyari mo rin tang amanon mo silin pero feeling ko part na nitang risk ito True. Manyapin buriming kaya ba si pisabihan pero atin something mo kanta. Okay. Siguro that would depend mo rin kitang tao na itang balon mo naman na gawang kaya kita. So you have to that's why itang sabihan ko na you have to choose your partners wisely. You have to choose who you want to tango with wisely. Itang mo no sa likod na kaya itang medyo masakit. Ito, siyempre, malyar ka. Sorry. Apo kasi marakal lang uling atita ng Tinder, what else? Bretang dating social, dating apps na ring people, bala mo, some people, they're just looking for, someone to something talk casual. Wow. Nano kasing pa. landian in Kapampangan. Basta Gandus. Gandus mo. So I think kasi magataling gandus. Actually,
Apinda. Feeling ko apinda na. Really? Ako rin bale. Ako sigurado. Out sandang maglandi gandos. Uling magatalitang gandos. Potang Magatalitang- kaya kasi magatalye. Potang malinis masalesi or certain mo. Anyway. So, Nano na kasi? okay. Ito. Nyapin, na. I think the people nowadays, Actually, younger millennials. Wapin, sasali. Comment section. Oh my God. Go. Drop your comments. Drop your questions. Anyway, Just drop that's why them all. younger millennials need assurance nowadays, I think. Kasi marakal itang mag-play mo, they just wanna have fun, one night stands. Bala mo linto itang generational difference tamo kang Celine Nebrons. Kasi medyo similar mo rin kitang kaya kami we did not need to have a label. We just acknowledged it by ourselves na wow, there is something here. Makanta na and itang you don't need to have a private investigator or a detective to tell that you're in a relationship with someone. Makanta. Itang mo lulubit ang generational difference you since atinang Viber Tinder. Viber ko sa Benan din sasali. Tinder. Viber. Swipe left. Swipe left to delete this message. Sagli. Ito, kinonfirm ng Vico, itang gandos, magatal ka no. Yan. Vico yan, kaluguran tayo. Stylist. Sir Vico. Liway lang usan din NBA ngayon Alway Mayor. Kasalo ko yan nang mag-explain nga ni gusto niya pa. Game. Game. Kevin, may pa ata in-answer yung question ko. Ali, Peggy ba ko na? Sabi ko, basta same kami mo. Ika same? Nano waring... Do you need labels? May utang ka? Do you need labels? I think bio labels, you need assurance. Yapin nung kutang mo na, are we together? Yes, we're together. So did you ask? Yes, I did. Okay. So, or kitang ko, what do you wanna do, man? Do you wanna be together? Or no? Wow. So, alay itang old school na will you be my girlfriend? To be my girlfriend. No, I don't. Kaya po rin gagamitan ng term girlfriend Anong partner? Co-anchor. Co-pilot. Co-pilot to my life. Wow, co-pilot. Ang po, yung issue kasi ngayon lalo na itapin ring younger millennials or even the mid-millennials, commitment in issue. That's why I think importante ngayon yung assurance or labels if you wanna call it. Totoo yun. Wow. Ini, next question. Pwede yung ali pakibatan ini or pwede rin pakibatan. It's up to you. Yaka, ilan kayong partner before yung partner yun? Ba't din putang mga rin? Pang Kayla? No, pang dating Kayla. Retang kaya pang The Bachelor. Grabe ko naman, pwede yung ali pakibatan or pwede yung pakibatan. Malyari, Mari J. ka niya. Sign up kaging neto nga date. Wala pang sign up. Question lang pang sign up. ASL? Open. ASL? Manol Dela po rin partners na mga yan. Ay, natin na. Atin pang gagawang love letter ngayon o puro text na mo. O yan. Atin pa. Definitely. Nang kaisinggawan ng letter. Nang kaisinggawan ng letter. Pero luto yung extra mile po tanggiwa nga. So, gagawa ka? Hans, ginawa na ha? But Chemi mo nga sa ako gawa akong letter. So, problem. So, pero yes or no, Kevin, ginawa na ha? Gagawa kami. Wow, definitely. Though, mas frequent kaya kami mas frequenting post-its kaya kami itong mga naka blah blah blah. Wow. O tanggawa yung letter ni Kevin mga dyan. Dearest Evelyn. Attached here with 10,000 pesos. Attached to this letter is my wholehearted feelings
Please don't forget to pay our mortgage as well as our electric bill. Wait lang. Ano ako bisa niya bri pagbat taning O ikaw Rizalyn, may kapila na kang boyfriends. Two, Bayu Ray. Before Ray. So, pangatlo yung Ray. I see. Okay. Third time's a charm na. And Mika first boyfriend ko 18. So, legal ko. Okay. 18. Alam mo po umangutang eh. What defensive? Defensive yung tambi? I'm a good girl. Jesus. And I love it. Kaya ako kalingon ko na. Ebol Rosales. Hey, Joji DC. Ebol Rosales. Baluta mo, may kapila na yung Kaya na ako, Joji. Hey, Joji. Comment. Buri ko rin guest mo today. Buri ko rin kaya. Manal be. Shout out kaya kayo guys. Sasay, Joji, miss you. Mani ba yung ano kang han? Silinan, tutugin ko tang alam bisa makibasket ang pila na lang. Sabahal kaya kayo. Oring bisang ngating ko tang karen kaya katamong boys tonight. Bye, pisali mo kami. Oh, actually. Post ko na lang po ring rates. We're all accounted for. Nightly rates. We're all accounted for. Thank you. Okay. Nano yung peka say para kaya ka na effortan mo na gawa mo kaya kaya partner. Kaya sa lang kaya. Effortan mo. Like, apit na. What? Titisang kay Aldoldo mo. Akilala na ako. That's itang gawa mo na alimo character ta pero gawa mo para sumayaya. Basta tingnan ko tang yan. Itang bala maluway ko ito. Pero that's out of your pero gawa mo kasi dream talaga. Gawa mo yan para kayo na. Pinakaiba nga isip. I see. You have 5 seconds to answer. Ay, il-banking 50 Shades of something. Oh no. Il-banking vlog dari Daniel Padilla po. Nakita Catherine Bernardo ng Mintala Island. By the way, it's a good video. It's a good video. Masantinging Iceland. Aliwa mo yung Hansin niya pekatong ka rin. Pati akong uling ka rin. Magaling itong video ito, I must say. So more of content na eh. Content. Yeah. Ane, tingin ko itong Iberto Bantog. Makanano kayo mag-decide na makyasawa na kayo? Anya nga balo kung atin yung mana itang asawa ko? Atin yan ano? What? Joke ito. Anya nga balo kung makwaltala para yung pamilya na rin asawa. Ay girlfriend. Ay balo kung malawak yung karela. Pasikan. Ay nga sendara na. Ali, api yan itang... Api yan itang aman ko nandin. Patse, may kasundo kayo kitang setting na ng aircon. Ito. Kasi retang lati-lating bagay, yun na pipaten. Okay na kayo kareta. Api na retang pipaten nyo kasi in the long run eh. Retang, may seretang kay. Lati mong bagay. Lati mong bagay, malyaryo kasi pipaten eh. So dapat reta pa, in the first few months of your relationship, smoothen out yun na lang. And once na smooth out yung reta or smooth na la, malyari mo nang sabi. May nga karetang factors na sabi mo na kay. Or pati nakay-toxic man. Apo nga lang makay mag... Go. Yeah. May-prepare kayo ba? Kung ikayo as guys, may prepare kayo ba na lead is dapat makanini ko stable ko makanini sabay payagan na gana makanini. Masating ako tangyan eh. Good question. Kayo magpakasal. Iya ako kanina. Halugan kaya pakasal ka na. Tara na. Alingon mag-prepare kanita. I mean, alang savings. Kay, live now, die tomorrow ko eh. Honestly, wala mo come what may ka man yan. In parenthood, ang pong in marriage, nothing prepares you for it.
Nothing Ay, prepares basta pride. din yan. Wag Kanitang yang kukutang kapilan ka makiasawa. Wow, sasabihan ta kasi, ing pera cliche answer ka rin, itang pa-chess-table na ako. Oning nanowari Kinakabalit ka definition sa na akin. Aning definition na pa-chess-table na lang. They have a car, they have a house. I mean, Stable lang ang naga-naga except mentally. Kaya mentally stable, so I'm not Masait. ready yet. Mating makanta, stable ka, di ka masabing nga career, at di ka tinakasariling sakin, house and lot, pero yung utak mo ka-ready. So, wala rin kwenta. Tutita. So, you'll never, I think, ne, although ala ko pa keng fatherhood state, feeling ko, ikapamaril. Anong pa-adjust tayong bagay utang? I-adjust tayo itang, mga mo nga balo nung yan na. Ita na mo. Kasi din kayo rin alo, ano ang bisang pakasal eh. Na? Ano man na ganang bisang pakasal eh. Bata mas makarelita mo. Mga nga balong yan na. I mean, yan itang buri mga kayabe. Hanggang. Kanyan. Yeah, ko yung Maggie kong criteria is if she makes me a better person. So, nang nakilala kay G, tang asawa ko, makanta itang bala mo maging criteria ko with her. Itang every time, bala mo, mag-improve itang gana-ganang aspect na ng pangatao ko. Kiba ba karing ko akay na, okay, happy na ini ako. Totoo yan. Bala mo, I wanted to improve everything. Itang sasabihan dang bala mo, you complete me. Mali eh. Bala mo, you improve me. Mas you improve me. Kasi, di mo ako. Ako mapag-save. Kung gusto niya kaya na ako kapag-save. Oo. Magiging kuripot na halimahan yan. Ali ko kuripot eh. Gastaron ko talaga eh. Wow. Pero ngayon, atina akong allocation kareng along bagi eh. Gastaron ko pa rin hanggang ngayon eh. Pero atina akong allocation na Dini para kailangan mo pupuntalan. Wow. Kailangan mo yan. Kaya detang pera ko, gastarol ko pa rin karatang pera ko. Karatang para ka na ako. Alito to, kunwari, kung bagyang atipon para ka ako, kaya ba't kung mag-save na? Tambing ati ko burisaluan. Makantaya pa rin ta mindset ko yung may naluwa. Pero, yan makakapag-save na ako, karatang para ka rin ng alawang bagay. Para kembali, para alilele ako na lang. Dati ako magawat na. And miras mo rin ang point, wala na ang choice kasi kailangan mo manipong para kay eskwela, para kay sakin, para kay bali. Wow, bigay anak ka. Wow. You're nyapin sa itong... Yeah. Sige. Ali go. I guess masyado yung subjective. Itang kutang makananuta mo nga balo eh. Uling we have different philosophy when it comes to love and marriage and stuff like that. There are times na sinabi mo na, okay. Para ka na ako kasi bala mo, Aliyah Fair nung mag-set kong standards, banta abalo kong iyan na ketang girl. Maleta mo, ante mo, yung partner ko ngayon, isipan na, or alayang isipang, or alayang sinet na standards, kabud na namong inisip na, yan na pala yung guri ko, mga yan, kembe, blah, blah, stuff like that. I think it would be... Pareho na kay setting aircon. Well, if I would set a standard, let's say, patse biyasa ng mamipi or biyasa ng manos pinggan, I think that would be unfair because I could do that to myself. Wow, tatita. I mean, especially, I could do that, right? Especially now, mo naman, you just feel it, I think, in a snap. Ati kong kilala ng makanyan, kaya buri nga tao ita na, uling yung minuna na sinabi ka ako, burida ka kasi biyasa ka magluto na. So, anong gawin kung pagluto da ka? Tamanta. Wow, aliyapin correct assessment ita. Wow. Pero of course, especially if your partner makes you a better person, that's definitely a super good data. Right? Well, alam mo, mo talaga rin talaga sabi kong yan na ating tao na yay kay mag-change mind in the middle of ita. Well, say for example, i-Vic Soto, karakal na asawa, ay say partner, kaya na karakal na partner, at ipaulin mo na yung kasalanan. Ito yung point out ko sana. Kasi Karakal for sure, ang ganang marriages partner. na make-divorce ngayon ni, for sure, happy nito yung sabi daw before. Mo sabi ko you're the one. Oh my God. Anyone can be the one. Yeah. So next question. Just your state of mind. Pero sinabi na kung Alan Sampang,
Makananong mong abalong niya is also equals to what is art. What is True, art? very true. Very, very out of profound. very profound, out of this world. Answer. Ay, hindi naman wala malang netong answer par neso kung ganyan. Very subjective yapin. Very subjective yapin. Ining buriko, sorry, ining buriko from Erica Chotwico. You'll just feel it despite ampo in spite. Pa-feel yan. Ang sabi mo? Pa-feel niya ano kayo? Yung lugod. Okay. Pang slambok ka nga. Alam usually slambok questions Pang slambok. What is your motto in life? In life, makanya. What is love? Define love. Dapat pinabe tayo i-ebol kining podcast namong ini. Shout out sa Rebel. Bukas. Kachat kaya panan din. What is life bukas? Oh my God. Kakaba. May nakatanga dong oras kayong podcast para mo. Emi po kasi expect na makanyan kalambat in quarantine kalupata nga luwan. Expect na makanyan kalambat. So emi nag-prepare marakala bagi para kay podcast. Ali guys, kung ati kayong buring topic kapi sabihan mi, let us know. Let us know in the comments. And again man kay ati kung buring ibuklat king Karimanal Beta man yun. Labas siya kaya kami. So, panda kayo. I experience yung makipag-eyeball kayong lalaki. Ay, wow. May pag-eyeball. Pwede din. Baka na yung setting dating, like set up, baka na i-text me, makanya, mag-meet kayo in some point or something. Text. Kaya mag-meet kayo na epoquad. Ali, kini tayo akiting generation gap na. Uling alapang social media kanita. Or may pa yung General Mall kantat niya pang Nike store. Ate yung pasine. Sige, Ben. Kanto mo, Bruno. Kanto mo ba? Ka-text ka yan. I mean, wala mo kayo. Kaya babisa magkikit. Sige, ako man. Kaya mag-set kami hindi. Di pa ni Maya pwedeng tang. Ano nga kitang modern, anong modern term ka rin yan Ghosting? Ali, ghosting ka na. Ghosting nga tina kayong kaya. You got stood up. You got stood up. You got stood up. Ako sure kung gusto yung nakakagat ka rin movie, anong kulay ng suot mo, makanyan. Ay, istong ikit me, may type, sabi mo, ako pala may punta. Yung experience niya ada. At sabihan ng Enrico Munoz, lulto in generational gap kanina. Ito yung sabihan ko. Ito experience di silin ang pong hands yung may kipag jeep. Na totally ala kami nga idea na nung itsura. Grand eyeball. Ako rin bali. Clan makanyan, alalang clan. Ali kasi kanina text mo may pin talaga akit Wow. Friendster ng ka-limited yung pictures kasi. What's GEB, guys? Wow. Grand eyeball. Retang Olympus sa camera, reta para sa point and shoot or what? Wow. Or in-scan ka retang film days niya. Ngayon, Karentang taga-Olipam kantang eyeball place da kay Gulot AEC. Ano yung tumbukan ng mangyari ka rin na iya. Tumbukan kayong AEC. Tumbukan Gulot AEC. Kasi nga, hindi rin makanyan natin napin Tinder, atin ng dating apps wherein kung akakit man kaagad ditang say, di nga, daw po sila And you can easily get infatuated with someone's social profile, I guess. Like, kasi everything's there. Kibat akit mo kay follow my Instagram, follow my TikTok gagalo so akit mo ning gagalo, akit mo na itang galo na akit mo na makala niya kagaslo or ka timid. Tambing ating kang reservations or ating kang tambing bala mo say about that person. Wherein dati kailangan mo nga akit in the flesh. Saka kailangan mo nga bawo itang prescriptong susulod na. Ali, aficionado. O kaya itang Atlantis. Johnson's Baby Cologne. Bench Cologne. Bench Baby Cologne. Bench Cologne. Nanita Blue Water. Ay, nanita? Cool Water par. Davidoff. Blue Water. Davidoff. Blue Water. Kasi magpabanglo Kaya, Eli, magpabanglo ko kay Victoria's Secret.
Buri kayong Victoria's Secret yan. Retang bote yung maragul ne. Reta nga salik yung kaya kay Nepo mo, reta kitang babo. Ba't nalang kayo mo? Ito pa, dalado By from one na. Mag-spray ko mo ka rin kaklasiko ta karing babae lang Makipanyad ka mo na. Uso mo rin kanta yung gaya na, para itang magpolbo, itang magyalikot ka kayong panyo, manyag ka kita klase mo. Papil mo. Papil, at tingang polbo kayong papil. Wala mo drug mule ne. Solid. As in, pen paper? Panyo paper? What? Makatoklip yung makanyan, kaya makafold-fold ya. At tingang polbo ka rin ba nakasya kay notebook mo. Kasi ditak gamit kanta eh. Ditak gamit. Wow. So, itang space na nito nga polbo, makanyan, masyado maragol para kang ditak mong gamit. Buri mo, wala magdala ka libro or anything. Minimalist na kami before minimalist was ever a thing. Kasi lungub ka eskwela kanta mga paper bag kang guess eh. Paper bag kang guess. Paper bag mo. Pero dapat branded na. Branded ya. Alam mo, Gucci, makanya no, kaya. Guess, Victoria's Secret. Okay. Ate ko next question. Pakutang na ate, Erika. Kutang mo, nino ing metumbok karela. Ay, bring. Bruno yung metumbok. Nino ng menumbok, ang pang nino ng metumbok. Mata po man kita, yung asawa ko yung mengutang, nino pa mo yung amanwanan eh. No. Kevin, ika pa. Alika yun. Alo yung topic ni. Ikay tayo. Love time mo ngayon eh. Love time mo. Sorry mama, next time itong topic na ng violence. Bukas siguro. Violence against women and children. Love ngayon tomorrow violence. Topic bukas, when do you know you have to punch? Balo ko na yung title na ng video ngayon kay YouTube. Love in the time of coronavirus. Gabriela. Ano yung sila gitang authorita? Katleya. Ay, nitin nag-comment. Angel's Breath. What's Angel's Breath? Angel's Breath. Itang cologne. Itang banglo. Grade school ko ken. Ang pinang cologne ko ng prep ko. Angel's Breath. Apple Duita? Apple Duita? Ay, atinyarin yata ang powder. Talcum powder na yung mga kanta. Pero apil na dating kumbaga kung ni Johnson's baby powder ngayon dati Angel's Breath man. What? Aparte yung brand. Wow. Okay. Ano pa? Ating pamangutang, ating pamagkaya. Ating pamagapila. Okay. Ala na? Okay, I think. Sige, kabang isipan mo la, buri kang pasalamatan syempre kaya katamo sponsor for this podcast series in Where Kapampangan po available like New Point Mall, Marquee Mall, Ampo, keng Robinson Star Mills, unang ngeni mo pinuling makasarala po ring mall, eko po malyaring makanyan. Pag Albania po itang live broadcast na naman kong alan sa pangimigabandi keng Where Kapampangan, keng facebook.com/Where Kapampangan. Mami pong t-shirt ka rin. Mami yung t-shirt. So nung bisa kayo man nyambut Where Kapampangan t-shirts, kalupad na po rin ng t-shirts sa susunod ni karang kaming episodes. Just go to facebook.com/Where Kapampangan. Dakala salamat, Where Kapampangan for sponsoring our videos. Bruno. Ito, ating mangutang Kenny, nanuya yung vape juice mo, Boss Hans? Buri ko talaga RY4 oning ni bala mo creme brulee RY4 yun. Yung RY4 medyo tobacco-ish yun. Manyaman. Yaw H2O. Manyaman ini. ASL1. Too sweet. Alcohol. This is my juice now. It's water. Juice. Always drink your water. Water from Kellogg's. Nangyari na naman po yung netong yung sabi kong pera. Very personal. Personal eh. Dapat kompleto tayo muna eh. Kung makanyan. Wapin. Sayang alalra. Kapilang tayo discussing atin ko pong sing-sing. Can we do it now? Ganyan. Ali, pwede tayo manimbita tayo expert yan. Wow. Abangan niya. Wow. Banda explain tayo masarap. At saka kayo rin, Celine, kailangan niya ring kids, actually, kailangan din nga balo ito. Minsan nagkat kaya siguro ikong mic. Alright? Okay.
Okay. Salamat po karing Menalbe. Sana hanggang pa kanano. Na-entertain tayo. Po rin kaya kaming Kabulang. Kalaswan. We hope this it's a very troubling time right now and medyo toxic kay social media dahil mangyaring kabolangan kay gobyerno tamo. So sana we took some time off. We took some of the steam off from that. So nung buri yung papunggawan mini, just let us know in the comments. Mag-suggest kayo pong topic sa buri yung gawan mini. Nung ati kayo pong kilalang malyariming i-guest. Lalo na nung babae kasi panay nalalaki rin nag-guest me. Just let us know. Doña Tesora siguro. Banta, guest Ivana. Ivana. Ayos mo naman ka ako. Wala namang problema. Kung nagyay pa yung asawa ko. Okay, last mamasang comments. Pa-shoutout po kang Mako Belinda Manalili. Tapa maglinis bale. Part 2 ini. Bob Gomez. Lelot kanuing karelang dinner. Yan. Oy, naman. Ating mag-suggest kay. Ating mag-suggest topic. John Paul Sablan. Sana po itapik yula tunggal-tunggal ding heritage King Pampanga. Nga mo na sigurong dyan, dening kay na ancestral houses, ang po rin ng lumang church. Saan iti nga mo nun? Boogie. Nung makanyan, kaya rin ng coronavirus, malyari tala sigurong puntalan. Boogie you, who's Ivana? Bugs, where have you been? Balungin yung Boogie ini. Leader kitang kain niya. Kaya kami itong group. Ivana Fans Club of Pampanga. Abinta. Ali. Alright. Okay, guys. Supporters. Hey, Mamo na kayo po. Good night. Mimingat kayo. Wash your hands. Sweet dreams. We love you. Okay, third